Hi, Ray. Hello po. Ayan, love, palakas lang ako ng konti, Pogi. Ayan po. Ayan. Malakas na. Yan, better. Sige, Pogi, kwentuhan mo na ako anong may paglilingkod ko sa iyo, love, at nagpatawag po sa Usapang LDR. Hindi, kasi may lang. Tatanong ka lang kasi may batchmate ko siya. Mm-hmm. Yung batchmate ko na yun, hindi ko naman, lately ko lang siya nakita ulit. Mm-hmm. Pero gusto ko na siya dati pa. Okay. So, parang dapat magsasabi na ako sa kanya ng feelings ko. Kaso, parang that time naman, bigla siya nag-chat sa akin na may problema daw siya kasi meron din yatang batchmate kami na may parang nagustuhan siya. Dati gusto na daw siya dati pa. Pero may parang may asawa yata or amping na gano'n eh. Pero nag-open siya sa akin na na okay naman daw, sweet naman daw na lahat, parang perfect na. Tapos bigla na lang dumating na parang nag-ghosting sa kanya yung lalaki. Lakas maka Gerald Anderson, ghosting. O, tapos ako naman, dapat mag-moving up ako para mag-open up sa kanya ng feelings ko. Hindi ko na muna tinuloy. Kasi baka naman makasira ako eh. Kasi may parang masakit pa sa kanya yung nangyari. Okay. Kasi pinakilala niya na sa family niya yung yung lalaki. So napunta yung usapan namin tungkol dun sa kanya. Binigyan ko na lang siya ng advice about dun sa kung anong gagawin niya. Kung ano ba dapat gawin niya kasi parang ang feeling ko parang ginawa lang siyang rebound eh. Nung lalaki. So ngayon, siguro lumipas yung mga ilang weeks. Nayaan ko muna siya, nangangamusta lang ako. Tapos, sabi ko sa kanya na minsan kung yayayain ko siya na pwedeng lumabas, ba na ganun. Pero true chat lang yun kasi hindi pa kami ulit nagkikita ng personal. Parang, akin lang ba, akin lang, tatanong ko lang sa kanya, sana kung timing na ba ngayon na sabihin ko sa kanya na gano'n kasi sabi niya naman sa akin, medyo nakaka-move on na naman siya eh. Tama lang ba yung gawin ko na i-open up ko na yung about doon sa akin naman para sa kanya? Okay. Ray, tungkol dyan sa question mo, you asking her if you guys can go out for a date, you can court her, hindi naman ibig sabihin nun, she needs to say yes with whatever question ang ibibigay mo sa kanya. Like, for example, can you be my girlfriend? Can I court you? Hindi naman ibig sabihin ng pagko-confess mo. Kailangan niya ng mag-yes to everything. Kumbaga, this is you taking the chance na bigyan ng chance, yung sarili mo, opportunity, yung sarili mo para mailabas naman yung nararamdaman mo and to see what can happen. To see kung ano yung sagot ng salitang what if. What if sabihin ko to sa kanya? What if kung finally, after having a crush on her for so long, sabihin ko na sa kanya kung ano yung nararamdaman ko. Kasi sa totoo lang, single din naman siya eh. Single ka din naman. Wala naman kayo pareho sigurong pananagutan. Wala naman siguro kayong mga asawa. So, everything is okay. Okay kung sasabihin nyo sa isa't isa, kumbaga wala kayong tatapakang tao. And it doesn't mean naman na kailangan niyan sumagot agad-agad. Kumbaga, ikaw ay nagko-confess lang ng nararamdaman mo sa kanya. Nothing has to happen. You can still go out on dates. You can still go out and talk about things. You can still confide or comfort her whenever she wants someone to be with her habang pinag-uusapan nyo yung mga nararamdaman niya habang nagbo-move on siya. You can wait naman if ever. Kumbaga, walang masama, Ray. I can't see anything wrong kapag nag-confess ka sa kanya. I cannot see anything wrong kapag pinagbigyan mo yung sarili mo or binigyan mo yung sarili mo ng pagkakataon para i-confess sa kanya yung nararamdaman mo. Kasi katulad nga ng sinabi ko, it doesn't have to have something pagkatapos. It doesn't have to have an immediate result sa relationship ninyong dalawa, or it doesn't have to have an immediate up sa tipo or level ng relationship na meron kayo ngayon.
Kumbaga, you are just taking your chances, love. And that's okay. Wala akong nakikitang mali doon. Hindi kasi ano ko lang, kasi yun nga, kasi baka makasira, baka naman yung pasok ko is hindi naman maganda, o sakali bang banggitin ko na gano'n. Love, wala naman kasing perfect timing eh. Sabi ko naman sa'yo, hindi naman sila attached to sa isa't isa. Yung lalaki naman apparently ay may someone else. Kumbaga siya lang ay nagkataong kumbaga attached pa or emotionally attached or may crush or may nararamdaman dun sa isa. Wala ka namang sinisirang relationship at all eh. Wala ka naman tinatapakan kahit anong pagsasama. Kumbaga, Wala naman. oo, you are just taking your chances as well. Kung siya nag-take ng chance dun sa relationship na yon, ikaw, you are just taking your chances sa relationship na to. Now, if you are feeling like, natatakot po kasi ako, baka sa gagawin kong to, maging rebound ako. Kasi syempre, sa akin na madadivert yung emotions niya, sa akin na maibabaling yung attention niya and everything that I do, alam niya na ginagawa ko to because I have an interest to her. Which is inevitable, Ray. Kumbaga, inevitable na yung factor na yan, kumbaga, na maaring ma-divert nga talaga sa'yo yung attention niya. Pero her making you as a rebound is, sabihin na natin, mailalagay niya yan sa panahon na ibibigay nyo sa isa't isa pagdating sa courting stage. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, di ba? Not because nag-confess ka na, ibig sabihin, you guys have to be on. Hindi kayo agad kailangan maging in a relationship. Pwede nyo bigyan pa ng pagkakataon yung isa't isa na kilalanin yung isa't isa. This time around, she's looking at you as an admirer. Kumbaga, tinitignan ka na niya ngayon as nanliligaw, ikaw, tinitignan mo na siya as nililigawan. Kumbaga, hindi nyo lang mamadaliin yung courting stage para hindi mo maramdaman yung rebound part. Para hindi nyo mamadali yung moving on process niya. Kumbaga, ikaw, tinake mo lang yung chance while it's there, while hindi pa, alam mo yun, hindi pa iba yung nakakita sa kanya, hindi iba yung nagko-console at nagko-comfort sa kanya, tinitake mo lang yung chances mo na, hey, since single ka, single naman ako, I just want you to know na I have an interest in you. Gusto kita, in other terms. So, hindi mo kailangan sumagot ng yes. We don't have to be in a relationship agad-agad. And hindi mo rin kailangan sumagot ng yes to courtship. I just want you to know na I'm here. Now, pag ready ka na, sa tingin mo handa ka na buksan uli yung puso mo, buksan uli yung sarili mo sa possibility to be with someone else, sabihin mo sa akin, I'll start courting you officially. And then, saka natin kilalanin yung isa't isa. Saka natin sipatin yung isa't isa in a different type of relationship, in a different kind of perspective to each other. Then if we fit, then maybe one thing can lead to another. Yung courtship magiging in a relationship, 'di ba? Kumbaga yung takot mo, it can be solved by the time you'll give sa isa't isa para kilalanin yung isa't isa through courtship. Kasi, tawag dito ba, ito naman ba, kanina lang siguro, before ako tumawag sa'yo kasi hindi ko alam kung masaya, natutuwa lang ako kasi tinanong ko siya kanina kung by this week, niyaya ko siya. PM niya lang daw ako, parang ganun. Ano na, sorry? So, natuwa naman ako. Nag-PM ako sa kanya na kung pwedeng, lumabas, ganun. Niyaya ko siya. Pumayag naman siya. Nice. Diba? Kasi I'm sure nakakaramdam na yan eh, love. Even without your confession, nakakaramdam na yan. So you finally confessing or finally telling her what you feel would seal the deal. Kumbaga, ito na yung magbibigay ng intention sa mga ginagawa mo for her, sa mga pinapakita mo sa kanya. Ito na yung magbibigay ng kulay at linaw kung bakit ganyan ka kabait sa kanya. Kasi I'm sure may idea na yan eh. Pero syempre, ayaw niya sabihin na, uy, may gusto ka ba sa akin? Syempre, ayaw niya noon. So, nakakaramdam na yan. Magaling kami makadama kami yung mga babaeng. Malakas yung pangkutob namin sa mga ganyan. But then again, it's better kasi kung maririnig namin officially from the guy na meron kasi siyang nararamdaman or meron siyang gustong mangyari or meron siyang gustong marating out of this relationship, out of this
friendship, meron siyang something more na gusto na ma-develop, mas maganda na, alam mo yun, malinaw sa isa't isa kung ano ang intensyon ng isa't isa. Para hindi kayo parehong nangangapa. Naintindihan mo ako, love? Opo. Huwag ka matakot, Ray. I think naman na, Kasi tawag dito, lang, parang, before kasi I'm disc jockey, sa club. Sa mga super club disc jockey ako dati. Parang sa mga ibang babae naman nakakapag-entertain ako. Dapat yun sa ibang, pag yung parang, yung may gusto talaga ako na tao na gusto ko siya, hindi ko siya mabukaan, parang ganun. Ganun talaga. Kasi may takot, love eh. May takot eh. Alam mo kasi na may mawawala. Alam mo kasi yung bigat na mawawala. Yung mga babae kasing nami-meet mo sa club, sa bar, your purpose of talking to them is to entertain them. To be, sabihin natin, to be a disc jockey. It's one of your, sabihin na natin, it's one of your bentable na karakteristik kapag maboka ka. You need it sa trabaho mo. But if it's with someone na alam mong kapag nawala sa buhay mo, medyo some kind of may impact, meron ng laman, yung conversations nyo may pupuntahan, yung conversations ninyo ay on and off dun sa arena kung saan ka nagde-desk jockey or nagde-desk jock, ibang usapan na yun, mahal. Alam mo kasi, alam mo kasing merong, this time around, alam mo kasing merong bigat, importansya, yung taong yun sa'yo. Yung mga tao kasing nakikita, nakakasalamuha mo sa trabaho mo, they come and they go. They are replaceable to you. Pwede silang bumalik, pwede silang umalis, it doesn't even matter to you. Pero, itong mga taong to na nagmamatter sa buhay mo, of course, yung absence nila will be felt. And you are afraid of doing something wrong to push them away or to drive them away of your life or drive them away sa buhay mo, ha? Hindi kasi yun sa akin naman ngayon kasi parang may pinanggagalingan kasi parang ako last time na tumutugtog ako sa bar, nag-entertain ako ng girls pero for friends lang, hindi naman talaga usually for flirting, hindi naman ganun. Parang simula kasi kaya ako dati until now, so 8 years before ako nakamove on ulit eh. Kasi last relationships ko pa is 2010 pa eh. Almost. Yeah, I don't get the point. That's why I'm telling you, love. You have to try. Kasi you'll never know eh what can happen if you won't try. Yun na nga eh, 8 years na ago since yung last relationship mo. And this person means a lot to you. So, I think she's worth the risk and she's worth a try. Sabi ko nga, wala naman kayong tinatapakang tao, wala ka naman pinuputol na relasyon. Both of you are single. It just so happen na she's trying to move on, but that can easily be amended by giving each other time to process everything. Process yung moving on, process yung courting. Ang sabi ko lang ay this time around, there's nothing wrong na mag-confess sa kanya ng nararamdaman mo so that she knows na lahat ng pinapakita mo sa kanya at ginagawa mo sa kanya is, kumbaga, labeled as, I'm doing it because I like you. Just so everything's clear. I'm not trying to take advantage of you. I'm not trying to be cute around you. I'm doing this because I actually like you. And you'll never know kung saan ka dadalhin yan. You don't have to go too fast. It doesn't have to be a short process before nyo maabot yung next level ng relationship ninyo. It can be long. Okay? Pwede nyo pagdaanin yung whole process of courting if you must. Pero itong pagko-confide, it doesn't have to take so much of your time. And it doesn't have, you don't have to wait too long to do it. Kasi wala nga kayong tatapakang tao sa prosesong to. Naintindihan mo ako, mahal? Naiintindihan ko po. Yan. Kung meron kang gusto munang sabihin dito sa girl, kay ate girl na for some reason, si Ray na maboka, si Ray na kahit papano ay cool, sa sobrang daming chicks sa loob ng bar. This time around, natatameme. Anong gusto mo sabihin dito kay girl? Wala akong masabi. Yung tameme nga. Kasi natutuwa lang ako eh. Ganun, natutuwa ako ngayon na ganun eh. Diba, after kasi ilang years eh, tapos naramdaman ko to na parang ansayan. Yung naramdaman yun, masaya ba na ganun yung nangyari?
ang masasabi ko na lang sa kanya, bawas-bawasan niya na lang yung mag-ML niya. Bakit naman? Sese mag-ML eh. Hindi ko kasi 40 yan eh. Hindi mo naman kailangan maging 40 kung ano man yung bet niya eh. You just have to be Hindi kasi there. minsan, hindi kami makapag-usap ko. Pinasabi niya naman na gano'n. Na naglalaro siya. At least sinasabi sa'yo. Kesa naman ina-ignore ka lang. Oo, hindi ko naman inaano yung sarili ko na itigil mo. Parang gano'n lang. Kasi yun siya eh, bakit ko pipigilan. Trot. Hinayaan ko na lang, okay lang din sa akin na gano'n. Naintindihan ko naman na gano'n siguro libangan niya. Masaya kasi mag-ML, Ray. I like. Dota lang kasi ako, Dota lang ako eh. Okay lang naman yun eh. I play a lot of games, but kapag dating sa isang tao na I really want to talk to, it's either I tell them na wait lang, I'll play, or I don't play at all. We don't, we don't, tawag dito, substitute games to the person we actually love. You just have to be there dun sa spot na yon before it happens. But now, kumbaga, enjoy mo lang every single attention na ibinibigay niya sa'yo. At least, she's giving you a chance. And you have to take every possible opportunity. Kasi this time around, mas masakit kasing isipin ang what if kesa dun sa part na at least I tried. Naiintindihan? Oo, di ba? Hindi naman kasi porque parang pumayag na lumabas na ganito, na pwede ka maligaw, pwede ka mag-ano kagad eh, parang mag-assume ka na ikaw yung pipiliin niya kasi pwedeng may iba pa naman, di ba, na naliligaw sa kanya. Diba? Walang assurance, but for me, I'm not, it depends eh. Case-to-case basis yan, Ray. Like me, I'm the type of girl na hindi ako nagpapaligaw sa isang lalaki na walang chance with me. I don't do that. I don't play with boys. I don't play with feelings. I don't like nabigyan ng false hope yung isang tao kung alam ko naman sa sarili kong wala siyang pag-asa sa akin. So, I only let people court me when I actually like them. So, depende. Kung siya yung tipo ng babae na ganun din mag-isip, if she agreed na i-court mo siya, siguro nga, andun yung, kumbaga, sa 100%, 80%, na umuo siya sa'yo. But you still have to do and exert some effort in order to get that yes. Kasi syempre, along the way dun sa courtship, sisipatin at kikilatisin ka pa rin ng taong yon. Naiintindihan mo ko, love? Opo. Sige. Ray, wala ka na naman sasabihin sa kanya, good luck sa iyong courtship. I'm sure you can end up in the good side of this relationship. You just have to trust yourself, love. You have strengths in you na hindi mo lang nare-realize kasi masyado kang natatakot or masyado kang natatameme or you've been so single for so long. Pero if a person likes you, you'll know. Okay? Yes, thank you. Maraming salamat, Ray. Ingat ka lagi, love. Thank you po. Sa mga kabisyo natin, ayan na. Yung mga magagaling manligaw dyan. Yung mga magagaling pumorma dyan. Yung mga magagaling magpasagot na mga babae dyan. Magsilabasan kayo at bigyan nyo ng words of encouragement itong si Ray na medyo dinadaga at natotorpe. Pero totoo nga naman yun kasi talaga, no, kabisyo. When you actually like a person, or if you're actually interested sa isang tao, andun yung fear mo constant fear mo na paano kung dito mag-work, paano kung lumayo siya. Pero that's also an indicator kasi na what you feel is true And that can also help you to make that person see na every action mo from that moment on will be sincere. So, i-enjoy. Pinagsasama ko endure at saka enjoy Enjoy mo lang yung ganyang kabang feeling. Enjoy mo lang yan. Kasi at least alam mo sa sarili mo, na nararamdaman mo sa sarili mo, na yung intention mo at yung feelings mo for this person ay totoo.